One. Two. Sa awa ng Panginoon ay nabiyayaan kami ng ulan, nabasa ang lupa kung kaya mas madali na itong bungkalin at ang aming mga tanim ay naliligan at yung iba ay nabuhay at yung iba naman ay hindi na nag-survive. At dahil nagsimula na namang magulan-ulan tuwing hapon, kaya nagsimula na rin ulit kaming magtanim. Yung aming mga pananim na namatay ay aming pinalitan. At sana nga tuloy-tuloy na ang ganitong panahon para hindi naman masayang yung aming mga binhi.
Ito yung aming mga pananim na munggo at tubo. Sa awa ng Panginoon ay nag-survive naman sila. Yung iba nga lang na beans ang hindi talaga kinaya ang init. Pinsan ito ni Mr. kasama yung kanyang asawa. Dumaan sila dito sa kubo. Siguro gusto nilang makita kung ano yung aming pinagkakabisihan. Kape lamang ang aming may offer at kaunting kwentuhan. Daw siya taksi antit anak. At kinabukasan ay umakyat kami sa aming palayan dahil pwede na itong anihin at si Mr. nga ay nagsisimula na siyang mag-ani habang ako naman ay binabawasan ko lamang yung mga damo sa paligid. Dumami na itong aming tilapia kahit bihira lamang ito sila mapakain ng feeds. Kung kaya yung aming anak ay talagang hindi mapakali pag kami naakyat dito. Gusto niya laging mamingwit. Daw lagi. Mana ngaya? Namin na pichi no atat. Ni puki alana. Ano ito disingat pa jam? Makan ayam iwam. Yung kanilang binibingwit ay para sa ulam namin ngayong gabi. So hindi kami bababa doon sa aming bahay. So matutulog kami doon sa isang kubo namin doon sa baba para mas malapit lamang kami dito. Dahil kapag dito kasi baka marami na namang makati kaya mas okay pa na doon na lamang kami sa isang kubo matulog at maaga na lamang kami aakyat dito kinabukasan para simulan ang mag-ani. Chalit antat. Lam, o ni sapit. Ano masikap. At sa gitna ng fish pond ay doon naman nangitlog ang pato. Kaya siguro sa isip niya, istorbo kayo dito sa aking paglilimlim. Yan, nak sa usuminan na. Mama! Mana?
kay Pepsi, may tot may siya. Wow! Para si orange si ganit yung sili. Chupa gay, kaalam gay. Ng sili ito. Naapol eh. Galing ito siya doon sa aming bahay sa baba kasi kinuha niya yung iba naming mga kailangan para bukas. Kaya kailangan talaga matibay-tibay ang paa mo dito sa bukid. Kasi kapag may mga nakalimutan, no, akyat baba talaga yung gagawin mo dito. At napagtanto namin, wala pala yung aming tuta. Naiwan siya doon sa kubo sa taas, kaya si Mr. Dali-dali na namang umakyat. Sabay na rin igib ng tubig. Mutit! Saan siya nagtago doon? Nagtago. Ha? Hindi sa taas ng Na? yan ko ng trapal na. Mutit! Sakto, iwanan natin. Kumulo na. Fresh na tilapia ang aming ulam ngayon. Yung pinagtiyagaan nilang hulihin kanina. Katapang na. Malaga ng kamote. Bago ako matulog ay magsalang muna ako ng beans kasi bukas maaga kaming aakyat doon sa aming palayan dahil magsisimula na kaming mag-ani. So yung dalawa naghiga-higa na. So iwan ko na lamang ito kapag kumukulo na. Itsula mo. Tapos matuto na mo.
Ilan, mawantay Sam? Pagkadating ko dito ay nagsalang agad ako ng kape at naglinis ng kaunti dito sa paligid. Si Mr. kasi ay bumaba doon sa kabahayan para buhatin nila yung treasure. At maya-maya lamang darating na yung mga kalalakihan na nagbayanihan. Habang wala pa sila ay ipapasyal ko kayo dito sa aming kaunting tanim na sunflower. Bilang pasasalamat kapag ka ikaw ay nagpabayanihan, ang kailangan mo lamang gawin ay busugin ang kanilang tiyan, kapalit ng kanilang pagod. So, wala naman kaming ibang maihain o mailuto, kaya itong isda na lang namin kahit na maliliit pa. So, dito naman talaga yung mga tilapia ay hindi naman lumalaki talaga na masyado kasi malamig kasi ang lugar dito. Kaso lamang wala man doon silang alam na marami palang malalaking butas yung net na kanilang ginamit, kaya nagsilabasan lamang yung kanilang huli. Ito po ay itlog ng mga manok. So, sayang talaga kasi hindi lamang 2 beses na sinayang nila yung kanilang mga itlog. Iniiwanan na lamang. Hindi nila binabalikan na limliman. At itong isa ay naglakas loob talagang pumasok. Dahil inutusan itong mga senyores na puntahan mo doon, kunin mo yung itlog doon na hindi na nililiman dahil lulutuin natin. Kaya tiis talaga sa kate dahil maraming kuto ng manok dyan.
Nakakapanghinayang lamang ang mga itlog na ito. So yan ay itlog lamang ng 2 inahin. So marami yan silang mga inahin na kuminsan ilan sila nagsasabay-sabay na nangingitlog. At nakakapagtaka lamang dahil yung iba hindi na nila binabalikan. Siguro nahahawakan siguro yung mga itlog nila o may gumagapang ba doon sa pinag-iitlogan nila, hindi namin alam. Kaya kung minsan nakakadismaya, lalo na kung wala ka naman talaga doon sa bawat araw, bawat gabi, para mabantayan yung mga alagang hayop. Buti pa nga yung nangitlog talaga doon sa mataas na kahoy kasi hindi sila nagagalaw. Napisa yung kanyang mga itlog, pero yung mga sisiw niya hindi nga lamang ganun kalakas. Kasi syempre naulanan. Kaya yun ang isa sa mga disadvantages sa pag-aalaga ng hayop na hindi mo talaga nababantayan ng maayos. Pagkatapos ng aming buong araw doon sa taas ay balik na naman kami dito sa baba para dito kami mapalipas ng aming gabi at pagod na ang aming katawan kaya natulog kami ng maaga. Ang mga to ay pamangkin namin. So sila ay maagang kinuha ni Mr. sa baba dahil walang mag-aalaga sa kanila. Sa amin sila maiiwan. Kaya kasakasama namin sila ulit sa aming patuloy na pag-ani dahil hindi natapos. At sa araw na ito ay kami-kami na lamang ni Mr. ang patuloy na magtatrabaho dahil natapos na ang aming bayanihan kahapon. Itong aking pagtulong ay dahan-dahan lamang sa abot ng aking makakaya. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy. At natapos namin sa buong maghapon ang aming pag-ani at na-treasure din ito lahat. Kasabay ng aming pagsasaway sa tatlong yon. Nagganda sigaw-sigaw kami. No, habang kami nag-aani, ang aming mga mata ay ganda silip-silip din doon sa kubo. So kasama din namin si Uncle. Nag-aani din siya ng kanyang palay. Isasalit-salitan kaming magtingin doon sa tatlo. At salamat sa Panginoon sa biyayang ito na kanyang ipinagkaloob sa amin at ito ay supply na namin para sa ilang buwan hanggang sa muli naming pagtatanim. Muli maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa kami nakapagbigay ng inspirasyon sa inyo. Native Kalinga.